Ang pangalan mo ulit? Ang pangalan ko? Kenneth. Ay, ba't nalimutan siya? Siya, ano pangalan niya? Rap. Ay, nalimutan din. Okay, yan. Ano to, bibigay ko rin, Rafi? Hmm? Yung akin? Oh, second family. Second family na ba to? Hmm. Si Albi. Anong spell? Init. B-Y. Ano ba yan? Spelling di alam? Ilan taon ka na pala? 14. Nag-iisa ka lang dito? Nag-aaral ka? High school. Anong year mo na? First year. Dito. Oh, saan to? Ayos dito. Kayo magkakapatid? Dalawa. Yung isa. Teka, ba't dalawa kayo tapos mag-isa ka dito? Pinapasok yung kuya ko. Okay. Nasa Maynila? O dito rin? Nandito rin. Anong trabaho ng kuya mo? Ay, nag-aaral din? High school rin? Anong year na? Second year. Anong pangalan kuya mo? Uy, Rafi, bibigay ko na to, right? Okay. You can have. Ayan, sa'yo na yan. May butas yung plastic, so lagyan ko na lang Ilan extra. taon na siya? Ano yan? Pagluluto kayo, nakahihati kayo dito. Yung magulang nyo? Tatanda. Sa Maynila o dito? Baka masira ito sa Ano nila? Anong trabaho nila? Parang katulog. Tapos umuwi na lang sila dito. Ano every week o Hindi. Parang 1 month? Ganun. Okay. Itong place na to, di ba yung sa ano? Yung sa pare, yung pinagawa ng mga pare. Nung kailan kayo umano dito na lumipat? yung ngayong 2012. Tapos may probinsya kayo. Sa Yung sa mama mo saan? Leyte. Sorry. Okay lang. Yung sa sige, okay lang po. Yung sa tatay mo. Salamat po. Sa tatay mo. Saan yun? Sa Bayor? Abi, anong pangalan ko ulit? Kenneth. Ang pangalan niya? Rap. Oh. Tapos magkano kinikita ng ano mo dyan? Ng mama mo o papa mo? Minsan 3,000. Per month? Tapos kung kumakasya naman yun sa araw-araw niyo o kulang din. Kumakasya. Papansin ko nahihiya ka sa amin eh. Di naman kami di rin kami mayaman eh. Diba, Rafi? Ikaw lang mayaman eh. Actually. Ano yung mga pinagkakaabala mo dito sa Minsan gumagawa ng assignment. Oo, mahirap sa amin. Tapos kopya ka na lang. Ay, grabe. Recorded. Oh, God. Ay, no, masama pala ako. Importante kasi makakuha lang ng trabaho. Ba? Mahilig ka magtanim-tanim, ganyan, o hindi? Oh, wala ka ng May boyfriend? Wala. Mga interview natin, no? Hindi,
Yung kinakain niyo dito, bumibili-bili na lang kayo dyan sa labas. Tapos, nagsasaing na lang kayo. Minsan, tinatamad-tamad ka rin dito. Nakaka-boring na. Sa computer. Sa akin yung computer. Doon sa Kalawang. May doon, computer. Buti meron ako yung computer. Doon, bayad? Oo nga. 15. Per hour. Required pa naman yun. Mahal naman dito. Dapat nga, mga 5 pesos. yun lang siguro. Okay naman sa school. Ilan kayo sa doon? Klase? Oo. Madami. Mga 50 ganun. Weh, 50. Oo, madami talaga. Ilang? Tatlong section kayo. Talo pa Don Bosco. Tingnan mo yan. Daming enrollee. Pag may makaparinig ito sa Don Bosco eh. 50 students. Per class. Pero may natutunan ka naman. Ilang subjects mo? Madami. English, math. Math, science, Philippines. Ayan. Pwede ka magpa-tutor dito ngayon. College na. Paano yung hati nyo? Yung dun sa inyo pa rin yung loob? O dito? Doon sa Dito. Hanggang dito. Dito may labahan. Ganun. Tapos ito yung sa taas sa inyo. Sila sa tita. May second floor din. Dito. Doon sa taas. Baka pag-akit ko dyan, nasira. Parang ang lungkot mo. Parang, ganun talaga. Malungkot ba talaga dito? Parang, ako rin na. Sinasabi ko, Yung tita mo, sino kasama niyo dito? Yung kami lang. Yung kasama. Solo lang siya. dapat nga masaya kasi may kasama kong gwapo, diba? Parang, Hindi naman ako gwapo. ay sus, mawari pa. Sabihin mo na, oh, diba? May tawahi tita mo. Mananalo. Magkano kinikita niya, alam mo? Anong pangarap mo? Parang gusto mo ba maging teacher or HR? Oh, maganda yun. Basta lang, Oo, pagpatuloy mo lang. madaming kailangan sa Singapore. HR. Salbahe yung mga HR dun. Ito pagka, hala ka na. Wala kang, Yun lang siguro mga namin. nakakausap mo yung tao, nakatingin ka sa bintana. Hala. Gag. May ganun tao, no? Kaya mo si Boy Abunda, man. Ay, grabe. Siya, natandaan mo. Oo, tama. Siya, si Kenneth. Huwag mo na paulitin. Ay, Yun lang. parang hindi importante pangalan niya. Anyway, sige. Abby, thank you ah. Sana naman masaya ka. Picture. Tayo ka naman. Tignan mo, demanding. Ikaw na, Siyempre, kailangan yan eh. papatayin mo tao. Kung gusto nyo, bahala.